Hello guys! Welcome back to our channel. And today's video, I would like to share with you what I'm going to do this day. Natapos ko na yung mga gawain ko na inuwi ko sa bahay. Ang dami-dami kong paperworks. Pero ngayon, tapos ko na sila. Wow! Marami akong gustong i-share sa inyo. Kaya lamang limited ang time mga guys. So, meron akong gagawin ngayon mga guys na gusto kong ibahagi sa inyo yung pagre-repat ng aking mga wave of love. Okay. Nakaready na ang aking working table para gawin yon. Kaya, tara guys, tignan niyo yung aking working table. Ang kalat. Ito guys, oh. Mga isang buwan na rin ito guys na nabili ko. Tapos marami na siyang dahon. Tapos, ito yung gagamitin ko, yung hindi masyadong malaki na paso guys, para hindi lalaki ng masyado. So, ito guys, lagyan na natin ng lupa. A few moments later. So, ayan mga guys. Nairipat ko na lahat ng aking mga wave of love. So, papakita ko na yung mga nairipat ko. Ayan mga guys, tapos ko na. Aayusin ko lang. Ayan mga guys, yung mga wave of love na nairipat ko na, may 5 mga guys. Ayan mga guys, tapos na naman ang aking pagre-repat ng aking mga wave of love. So, yan lang mga guys ang ginawa natin ngayon. So, don't forget to like, share, and subscribe mga guys. Bye!